Now, let's continue the part 3 of our quadratic inequality. So, we will solve another example of a quadratic inequality. The last time we solved for a quadratic inequality with this kind of graph. But what if we have a different graph? So, let's have another example with a different graph. So, magbigay ako ng example which is x squared plus 7x plus 12 greater than 0. So, una nating gagawin, tandaan natin, ang una nating gagawin ay gagawin muna natin siyang quadratic equation. So, x squared plus 7x plus 12 is equal to 0. And then, ang step 1 natin is to solve for the roots. Therefore, pag mag-solve ka ng roots, kukunin natin yung values ng A, B, and C. So, ang A natin ay 1, ang B natin ay 7, ang C natin ay positive 12. So, gamitin natin yung quadratic formula instead na factoring. So, B squared minus 4AC all over 2A. So, yung negative B, so dahil 7 yung B, lagyan natin negative 7 kasi yung negative galing sa formula. And then, 7 squared minus 4, ang A natin ay 1, ang C natin is 12. And then, all over 2A, which is 1. And let's solve. Negative 7 plus minus 7 squared is 49 kasi 7 times 7. 4 times 1. So, gawin na nating symbol ng 4 is negative. Negative 4 times 1 is negative 4. Negative 4 times 12 is negative 48. Kaya magiging minus 48 yan. All over 2 times 1 is 2. Negative 7 plus minus negative 49 minus 48 is 1. All over 2. Ang square root ng 1, so lagay natin dito. Ang square root ng 1 ay 1 pa rin, over 2. So, use tayo ng two ways using positive 1 saka using negative 1. So, using positive 1, we have negative 7 plus 1 over 2. Tapos negative 7 minus 1 over 2. So, negative 7 plus 1 muna tayo, magiging negative 6 over 2. So, negative 6 divided by 2, magiging x is equal to negative 3. Tapos dito naman sa kabila, negative 7 minus 1. Ibig sabihin, copy change natin, magiging plus. Ito magiging negative 1. So, negative 8 over 2. Or, magiging negative 8 divided by 2 is negative 4. Kaya, unang value natin ng root ay negative 3, pangalawa naman ay negative 4. So, itong dalawang to ang tinatawag nating roots or yung critical points. So, tapos na tayo sa step number 1. Step number 2 na tayo. Step number 2. So, yung step number 2 natin, sulat uli natin yung x squared plus 7x plus 12, ano yun, greater than 0. Tapos, sulat na natin yung roots natin, negative 3 saka negative 4. The roots are negative 3 and negative 4. Now, di ba, titingnan natin yung ating symbol. Meron ba siyang guhit sa ilalim o wala? Wala, di ba? So, kukunin natin yung ating possible solution sets. So, magta-trial and error tayo, magta-testing tayo, pero tinignan muna natin yung possible solution sets. Kanina, binigay ko yung possible solution sets. Kanina, yung unang example, ito yung possible, yung may guhit kasi. So, dahil ngayon, ang example natin, walang guhit yung symbols, kaya A and C natin ang ating possible solution set. So, kopyahin natin yung A na solution set, which is nakalagay doon. Okay, pakita ko ulit. X less than blank or x greater than blank. Tapos yung C naman, blank less than x less than blank. Okay. So, lagay natin x
less than blank or x greater than blank. Tapos, meron din tayong tinatawag na letter C. Ang possible solution set din natin na blank less than x less than blank. So, magte-test tayo dyan. So, ang ilalagay daw natin sa una, dito sa letter A, ay yung mas maliit. Ano ba mas maliit? Negative 3 or negative 4? Mas maliit yung negative 4. Kasi kapag nilagay natin sa number line, yung negative 4 nandito, ito pa yung negative 3, negative 2, negative 1, 0, di ba? So, ibig sabihin, mas maliit yung negative 4 kasi mas nasa kaliwa siya. So, ilalagay natin yung negative 4. Tapos dito yung negative 3. Tanong sa kabila, negative 4, negative 3. Then, mag-start ulit tayo mag-test, katulad ng ginawa natin kanina. So, ano ba yung mas maliit sa negative 4? So, pwede natin ilagay na itry natin is negative 5. Dito naman, itry natin, anong mas malaki sa negative 3? So, possible dyan, dito sa kanina, negative 5 ay mas maliit sa negative 4, dito naman, mas malaki sa negative 3, try natin 1. Diba? Mas malaki sa negative 3. Kasi negative siya. Dito naman sa letter C, ano naman yung nasa pagitan ng negative 4 and negative 3? Pwede natin itry negative 3.5. So, yung mga yan, ang ating itatry mamaya. So, saan natin siya itatry dito? Sa ating quadratic inequality x squared plus 7x plus 12 greater than 0. Ulitin natin, x squared plus 7x plus 12 greater than 0. X squared plus 7x plus 12 greater than 0. So, substitute natin yung values. Papalitan lang natin yung x. Kung ano yung number na nilagay natin. So, negative 5 squared plus 7 times negative 5 plus 12 greater than 0. Yung dito na, mamaya na yung dyan. Solve muna natin to. So, negative 5 squared is 5 times 5, diba? Negative 5 times 5 is 25. Positive 7 times negative 5 is negative 35 plus 12 greater than 0. 25 minus 35 is negative 10 plus 12 greater than 0. Negative 10 plus 12, magkaiba na sign, kaya ima-minus. So, magiging 2 kasi positive kasi mas malaki yung 12. So, malaki ba ang 2 sa 0? True. Kapag true, ibig sabihin, solution yung x is less than negative 4. Try naman natin to isa. Papalitan natin yung mga x ng 1. So, dalawang beses tayo magpapalit sa x. 1 squared plus 7. Yung 1, palitan natin. Plus 12 greater than 0. 1 squared is 1. 1 times 1. 7 times 1 is 7. Plus 12 greater than 0. 1 plus 7 is 8. Plus 12 is 20. 20 greater than 0 is true. Mas malaki yung 20 kaysa sa 0. Ibig sabihin, solution. Okay, solution tong dalawa. X is less than negative 4 and x is greater than negative 3. Ngayon, try natin tong kabila. Negative 3.5 ang ipapalit natin dyan. Squared plus 7, negative 3.5. Ito challenging kasi decimal yan. So, para pakita ko yung solution ko dito sa gilid. Lagyan natin ng ibang color. So, yung negative 3.5 squared, pakita natin kung paano siya ginagawa. So, negative 3.5 times negative 3.5. So, 5 times 5, 25. 3 times 5, 15. Plus 2 is 17. 3 times 5, 15. 3 times 3, 9 plus 1, 10. Copy natin yung 5. 7 plus 5 is 12. Bring down, carry 1. 1 plus 1, 2. And then bring down 1. And then, dalawa yung decimal point. So, 1, 2. So, magiging 12.25. So, 12.25 yung sagot dyan. And then, yung 7 naman times 7 naman saka negative 3.5. So, unahin natin yung 3.5. 7 saka negative 3.5. So, magiging
Negative 3.5 times 7. 7 times 5, 35. 3 times 7, 21 plus 3, 24. Isang decimal point lang, kaya 24. Negative na yan, no? Negative 24.5 kasi positive times negative. Tapos, copy lang natin yung iba. Susulat natin plus 12 greater than 0. So, pag in-add natin yan, paano mag-add yan? Unahin natin yung mas malaki para hindi kayo mahirapan. Pag, di ba, minus pala. So, magiging negative yung sagot kasi mas malaki yung mina-minus. Pero try lang natin mag-minus dito. 24.5 minus 12.25. Yung 5, lagyan natin na 0 para hindi kayo mahirapan. So, diba magiging 4 yan. Ito 10. 10 minus 5, 5. 4 minus 2, 2. Doon mo itatapat sa decimal point kasi 4 minus 2, 2, 1. Okay? Kaya naging 12.25. Okay? Pero negative kasi negative yung minus eh. Okay? Mas malaki siya. Plus 12 greater than 0. Nag-add ka ng 12. Negative yung una. So, iba-minus natin. So, matitira 0.25. Diba? Mawawala na yung 12 eh. 0.25 na lang. Mas malaki ba yung 0.20, yung negative 0.25 kaysa sa 0? Kasi mas malaki yung 12.25 eh negative siya. Kaya negative. False. Kaya hindi to solution. Ngayon, ano yung step number 3 natin? Tanggalin ko lang to ha. Ano yung ating step number 3? So, step number 3 tayo. Copy lang ako ng board. Step number 3. Okay. So, balik tayo dun sa ating ginawa kanina. So, nakuha na natin, di ba, yung roots. Pagkatapos natin makuha yung roots, nag-trial and error tayo, nag-test tayo. So, dito na tayo sa ano pangalan nito? Step number 3. Step number 3. Sasabihin na natin kung ano yung solution. Pwede yung kanina, sinabi ko, therefore, blank is the solution set. Pwede namang sabihin natin na therefore, the solution set is, pwedeng pa ganyan. So, ang solution set natin, itong dalawa, di ba? Ito. So, isulat natin, x less than negative 4 or x greater than negative 3. Dalawa. Dalawa yung ating solution set, okay? Paano natin graph yan? Step number 4, yun yung graph natin. So, pag nag-graph tayo, lagay natin yan. Then, 0. So, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. So, saan natin ilalagay yung ating bilog? Ilalagay natin yung ating bilog dun sa tapat ng mga number. Negative 4, negative 3. And then, may guhit ba sa bilog? Ay, may shade ba? Wala, kasi walang guhit yung symbol. So, walang shade. And then, dahil paturo doon, ibig sabihin yan less than, so ibig sabihin papunta dun sa kaliwa yung ibang values na is. Ibig sabihin, ang mga solution ay mas mababa sa negative 4, negative 5, negative 6, negative 7. Tapos dito naman, papunta sa kanan, ibig sabihin, greater than negative 3. Ibig sabihin, mas malaki sa negative 3. So, ano yun? Negative 2, negative 1, 0, 1, 2, 3, 4, pataas. Ano ang mga hindi solution? Yun nasa pagitan ng negative 3 and negative 4. Ano yan? Negative 3.1, negative 3.2. Yan. So, mga fraction siya. Okay, so that's how we graph and solve quadratic inequalities. Thank you.